Ay, wag kasi na ganyan si Papa. Basikin natin yung makalutang na bato. Bukas mga kasinag, darating na po yung kinausap ko na magpo-flooring nito. Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, update muna dito sa papapluringan natin na bahay. Ngayon, natapos ko na, kung mapansin nyo. Ayan o. Natapos ko na mga kasinag lagyan ng bato. Nandyan din si Mrs., si Chloe, si Colin, si Myra, tapos si Janjan andito. Ayan. Ito mga kasinag, dinudukduk ko na lang yung mga bato na matataas. Yung nakikita nyo yung pambayo ko na yan, yung makalutang na bato na mauumbok, siya naman ang dinadasi ko, binabagsakan ko nun para pumantay. Ayan naman ang ginagawa ko ngayon. At bukas mga kasinag, darating na po yung kinausap ko na magpo-flooring nito. Kasi nga mga kasinag, excited na yung mga bata na malagyan ng flooring to. At kung sakali naalis ulit ako mga kasinag, plano ko magbili ako ng screen. Sarahan ko lang na muna ng mga screen yung mga bintana. Tapos gawan ko ito ng pintuan. Yung mga pinto na yan, sarahan ko na pwede na nilang tirahan. Ganun ang pinaplano ko mga kasinag. Kasi ito kasi bahay namin na yan mga kasinag, yung titirhan namin na yan, kung saan talaga, ano yan, mga gato na yung mga kahoy niyan doon sa taas, yung mga kinabitan ng bubong. Kaya hindi na rin po magtatagal yan. Kung re-repairin pa mga kasinag, wala na talaga, magbabago na, talagang papalitan na yan. Kaya isang bagyo pa na dumaan dito sa amin, sigurado giba na yan. Sabi ko nga, lipatan na ito, dito na kami titira. Doon lang kayo magluluto, dito kayo matutulog. Ayun ang pinaplano ko. Sa ngayon, okay naman. Ayan si Mamer na, ayan. Okay na, ayan, excited na tayo mga kasinag na matapos ng mapluringan to. Basikin natin yung makalutang na bato. Ubus na naman ang lakas natin ito mga kasinag. Pero okay lang yan. Yalig ang buong bahay eh. Mahina. Pahinga muna. Bigat kasi ito mga kasinag. Maraming bigat. Hiningal ako dun Langhap-langhap muna tayo ng sariwang hangin. At talagang kapag hina mga kasinag. Ayan pala yung alaga nating kambing. Ay, kambi. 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 Busog-busog yung dalawa, palibasat lagi yan doon sa palayan mga kasinag. Doon yan kumakain yung dalawang kambing na yan, kaya busog-busog. Pag busog na ang kumain doon, pupunta naman dito mga kasinag sa mga halaman. Tinitira naman yung mga halaman dito. Kaya yung mga halaman dito halos wala na mga dahon. Tinitira ng dalawang kambing na yan. Sabi ko matapos lang ito, yung ginagawa ko dito, gagawin ko naman ang kubo-kubo yan doon. Malapit doon sa may kulungan ng baboy sa kabila mga kasinag, para doon na magpermanente yan dalawa na yan. Gagawin ko silang bahay-bahay doon, yung hindi sila maulanan, yung hindi sila malalamigan. Ayan na, naghiga na. Ayan na. Tapos ayan naman yung mag-iina ko. Hi ka nga dyan ate. Kamahiyain man ito. Nasa pala si Janjan? Ha? Daw, nasa yun? Daw. Ha? Ay, wala pang video ng kuto niya. Hindi ko mag-video yung kuto mo. Wala, may kuto ka ba? Ayo.
Oh, mayo mo pala. Hi kang ate, dali ah. Nakatakluban ang mukha mo. Yan pala mga kasinag, si Myra. Yan o, pamangkin ni Mrs. Ay, ate, masakit. Miss Bangs. Ay, mga kasinag. Tadwaira. Ay, mga kasinag. Ay, ate, papa. Ayan si mamang maganda. Ako ay si Miss Bangs. Ang ganda. Ako ay si Miss Bangs. Misan mo bangs mo? Tagka lang may mga laban mo. Yung labangs. Ako ay si Miss Bangs. Hindi, magsaya kayo yung malanggam kayo. Tum- Tomorrow na ka mo. Habang nagpapahinga ako mga kasinag, ngayon ko lang napansin. Yung tambak pala ng kwarto ko. Tapos ito, hindi pantay. Kung mapansin nyo. Mas mataas ito ng kunti. Mababa yun. Kahapon kasi may hollow block yan dyan. May nakaharang na hollow block yan dyan. Isang hollow block. Ang ginawa ko, binasag ko. Binasag ko mga kasinag para yung flooring sabi ko, buong buo. Yung flooring dyan, wala ng hollow block. Pati yung dito binasag ko. Ngayon, napansin namin, mataas pala yun, mababa to. Mahina pala ako mag-estimate. Kaya ngayon mga kasinag, dadagdagan ko ng bato yung kabilang kwarto para magpantay sila. Yan ang gagawin ko.